Magsimula po tayo mag-aral ng LDM course, which is very important for us for this new normal. Ito po ay may 5 module, pero ang pag-aaralan po natin sa araw na to ay ang module number 2, which requires us to submit an output to our LAC leaders. And the output is about unpacking of milk. So tara na, umpisahan natin. Kailangan po natin ng 2 mahalagang bagay para ito po ay ma-unpack. Una po, kailangan po natin ng kopya ng most essential learning competency at kailangan din po natin ng Bloom's taxonomy. Madali lang po ang ating gagawin. Papasimplihan ko po ito sa inyo ng pinakamadali para po mas madali nyo matapos ang inyong output. Balikan po natin ang first slide. Okay, ang atin pong most essential learning competency ay naglalaman ng ilang pirasong most essential learning competencies. Sa first quarter po ng grade 7, meron po itong 7, pero kukunin ko lang po ay itong 3. 1, 2, 3. Para mapakita ko po sa inyo ang ilang mga bagay tungkol po dito sa most essential learning competency. Ito po ay mayroon pong mga numbers 1, 2, and 3. Kunin po natin yung number 1. Yung number 1 na milk ay nagsasaad ng supply other words or expressions that complete an analogy. Tapos po, meron po siyang 3 na learning competencies. Select an appropriate colloquial or idiomatic word or expression as a substitute for another word or expression. Meron po siya number 2, which is use appropriate idiomatic expressions in a variety of basic interpersonal communicative situations. At explain the predominance of colloquial and idiomatic expressions in oral communication. Itong po 3 learning competencies na to ay non-negotiable. Ibig sabihin, hindi po natin siya pwedeng tanggalin. Hindi rin natin siya pwedeng baguhin. Pero kung napapansin nyo po, kung ang atin pong mga estudyante ay grade 7 lamang, hindi po nila to agad-agad maiintindihan at tayo din naman mga guro. Hindi rin po natin to agad-agad sa kanilang may tuturo ng mabilisan. Kasi medyo mahirap pa din po ito para sa kanila. So ano ang gagawin natin? Dito papasok ang tinatawag nating unpacking. Ibig kong sabihin, itong mga may hirap na competencies na to ay pwede pa po nating padaliin sa pamamagitan po ng pag-iisip ng mas mababaw pang objective na kung tawagin po natin ay learning objectives or enabling learning objectives. Paano po mangyayari yon at paano po tayo makakagawa noon? Ano po ang makakatulong sa atin? Ang makakatulong po sa atin para ito po ay mas mapaintindi pa natin sa mga mag-aaral natin ay ang paggamit po ng Bloom's taxonomy. Kung napapansin niyo po, ang Bloom's taxonomy ay mayroong 7 objective, madali hanggang sa pahirap. So, ano po ba ang basihan ng paggamit nito? Tingnan po natin ulit ang ating step number 1. Ang atin pong milk, ang number 1 pong milk ay nagsasaad ng supply. Yung pong verb na supply ay napakahalaga kasi titingnan po natin kung saan siya matatagpuan sa Bloom's taxonomy. Saan po kaya siya matatagpuan? Sa remembering, sa understanding, sa applying, sa analyzing, evaluating, or creating. Ito po ay matatagpuan sa applying. So, kung dito po siya matatagpuan sa applying, kailangan lang po natin mag-isip ng 2 objective na naandito sa remembering at naandito sa understanding. Bakit hindi na po sa applying? Kasi po, given na po ang applying, which is yung nakasaad sa milk number 1, yung supply.
So, paano po tayo makakapag-isip ng tamang objective na nakapaloob sa remembering at sa understanding? Puntahan po natin ang slide number 3. Okay, ito po yung ating milk. Di po ba? Supply other words or expressions that complete the analogy. Sabi po dito, supply is under applying. So, paano po ang gagawin natin? Tingnan po natin. Ito pong learning competencies na to, hindi na po natin yan lilikutin. Ang gagawin lang po natin dyan, isusulat lang po natin siya sa ating idea exemplar o kaya sa ating weekly home learning plan. Tapos, gamit ng Bloom's taxonomy, gagawa po tayo ng objective na under sa remembering. Halimbawa, naisip ko po, pwede pong gamitin ang define, colloquial, and idiom. Para po ipaalam agad natin sa ating mga estudyante na kailangan nilang ibigay ang kahulugan ng colloquial at idiom. Pag naibigay na po nila yon, pwede na po nating sundan ng understand. Okay? Ang akin naman pong naisip ay discuss the differences between colloquial and idiomatic words or expression. Saan ko po ito nakuha tong define? Saan ko po nakuha tong discuss? Dito po sa Bloom's taxonomy. Kasi po dito sa remembering, pwede po tayong maghanap ng mga verbs na pwede po nating magamit sa paggawa po ng ating objective. Ayun po, define. Pwede ko nga din pong gamitin ang list eh. Halimbawa, list some colloquial or idiomatic words. Di po ba? Pero, mas gusto ko pong gamitin ang define. So, nasa inyo po yan kung saan nyo po o alin po ang gusto nyong gamitin. Saan ko naman po nakita yung ikalawa kong objective? Sabi po doon, discuss. Saan ko po nakita itong discuss? Sabi dito, ito ay nasa understanding. Tingnan po natin sa Bloom's taxonomy. Discuss. Ayun, meron pong salitang discuss. Pwede naman pong explain. Pwede naman pong maggawa kayo ng objective na identify. Pwede naman pong maggawa kayo ng objective na recognize or select. Bahala po kayo kung ano ang gusto ninyo na gamitin, basta po ito ay under ng understanding. Okay? So, ayan na po. Bakit po inex ko yung apply? Kasi po, yung apply is under na po siya ng applying. Ba't ko na po, kasi meron na po siyang supply. Ito na po, given na po yon sa ating milk. Kaya, hindi ko na po isasama ang apply. Okay, so dalawa lang po ang kailangan natin para makumpleto po natin ang unpacking of our milk. Okay, paano po kung sa pagkakataon na mapili po na ituturo na po natin ang milk na walang kasamang learning competency? Halimbawa, ng objective po na to, which is milk number 4, which can be found in the first quarter. So, ito po yung ating milk number 4. Use the past and past perfect tenses correctly in varied contexts. Ulitin po natin, use the past and past perfect tenses correctly in varied context. Ito pong use is under applying in Bloom's taxonomy. So, kung iyan po ay nasa applying, meron na lang po ulit tayong dalawang kailangang i-unpack or dalawang kailangang gamitin mula sa Bloom's taxonomy, which is the list is remembering and the second one is understanding. For remembering, napili ko po ang word na or ang verb na recall. So, ito po ang nabuo kong objective. Recall past tense and past perfect tense
in the sentences. So, yun lang po. So, ganun pong kasimple, mas madaling maiintindihan ng bata. Okay? Pangalawang objective, explain how past tense and past perfect tense are used differently. Hindi po ba mas madali yun kesa pumunta tayo agad sa milk na use the past and past perfect tense? Hindi pa po nila alam kung ano yung past tense at ano yung past perfect tense. Yun agad ang ituturo natin. So, pupunta muna tayo sa mas madali. Pero napansin nyo, wala po tayong learning competency. Tumalon na po tayo from milk, tapos gumawa na po tayo ng learning objectives. Kasi doon po sa ating milk, wala naman pong ibinigay na learning competency. So, di po ba madali ang atin pong ginawang learning objectives? Sa nito pong paraan, mas mapapadali ang pagtuturo natin sa ating mga mag-aaral at ganun din ang mga magulang nila na magtuturo at susubaybay sa kanilang pag-aaral. So, kung madali na po ito para sa inyo, makakagawa na po kayo ng output for module number 2. Okay po? So, maraming salamat po and please subscribe to my channel and click the notification bell. See you next time. Stay happy!